Welcome back sa aking channel! Masarap na panghimagas at madaling gawing pang negosyo ba ang hanap mo? Aba, subukan na ito! For today's video, ang gagawin natin ay walang iba kundi yema. So ano pang hinihintay natin? Let's get started! Tatlong ingredients lang ang kailangan natin sa paggawa ng yema. Meron tayo ditong condensed milk, kahit anong brand is okay. Meron din tayo ditong 5 pieces Happy Peanuts plain, and granulated sugar for coating. Durugin natin itong mani. Huwag masyadong pino. Sa isang pan, maglagay ng 3 tablespoon cooking oil. Painitin ng kaunti. Tsaka natin ilagay yung condensed milk. Halu-haluin lang ito hanggang sa lumapot yung texture nito. So, lulutuin natin ito for 10 minutes. Ganito lang dapat kahina yung apoy para hindi agad masunog yung condensed milk. Kapag medyo nag-thicken na, ilagay na yung dinurog na mani. Ayan, so kung mapapansin nyo, lumapot na yung condensed milk. Turn off the heat, then i-transfer sa isang lalagyan. Palamigin muna ito ng mga 6 to 8 minutes. Ngayon naman, huhulmahin na natin ito. May yema na pa-triangle, cube, or circle. Ang gagawin ko ay pabilog. Mag-scoop lang tayo ng mixture. Then, i-roll hanggang ma-form into ball shape. Then, i-coat sa white granulated sugar. Repeat the process lang hanggang sa maubos yung ating yema mixture. Para mas presentable kapag ibebenta, pwede rin ito ibalot sa cellophane.
At meron na tayong masarap na panghimagas na pwede pang ibenta. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button para ma-update kayo sa aking susunod na pagluluto. Enjoy cooking!